na si Polomolok Native Chicken. Woo, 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 woo. Magandang hapon po sa lahat. Oy, wow, magandang araw sir sa iyo, Sir Sean, Polomolok Native Chicken. Isang napaka-produktibo at kumbaga puno sa impormasyon ng araw na ito dahil of course makakasama natin si Polomolok Native Chicken at pag-uusapan natin later on ang pag-aalaga ng ating mga sisiw. Sa lahat po ng mga chicken breeders dyan, lalong-lalo na sa mga nagbabalak pong mag-alaga ng manok at magsisimula sila sa pag-alaga ng sisiw, ang topic na ito ay para po sa inyo. So, abang-abang po kayo ha, dahil yan po ang magiging topic natin for today. But before that, gusto ko lamang pong batiin muna ang ating mga viewers, ang ating pong mga listeners. Unahin natin ang mga viewers natin po via Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Ganun din po dito sa ating Facebook page sa Agrisenso. At tayo po ay nakashare din sa Facebook page ni Polomolok Native Chicken na mahigit 300,000 followers na. O, diba? Ang dami na. And hello din sa mga listeners natin via Kings Radio stations all over Visayas and Mindanao. Unahin natin dyan sa may Lambunaw, Iloilo, sa may Banate, Iloilo, tayo po ay maririnig din dyan. Saan pa ba? Escalante, hello po sa inyong lahat. And dito naman po sa may Negros Oriental at Cebu Province, tayo din ay mapagkikinggan by 88.7 Kings Radio at sa may Shato Negros Oriental via 102.5. At sa may taga-Hinatuan, Surigao del Sur at San Francisco, Agusan del Sur, hello din po sa inyong lahat dyan. Magandang araw. Kayo po ay nakikinig via 102.5 Kings Radio Hinatuan at 99.5 Kings Radio San Francisco City, Agusan del Sur. At dito sa Davao Region, dyan sa may Davao del Norte, Davao de Oro, dito sa parts in Davao City, via 93.5 Kings Radio. At hello sa lahat ng mga listeners via Kings Radio Philippines online app. So, di ba? Kahit, alam mo ba yun, Sir Sean, na tayo din ay mapakikinggan kahit nasa abroad ka? O, di ba? Kahit nasaan ka man sa mundong ito, kung meron po kayong internet at meron kayong Kings Radio Philippines online app, walang problema. Tayo ay maririnig kahit saan. So, kung gusto nyong i-enjoy ang programa ng Kings Radio, mag-download na po. For free ha, free ito sa inyong Google Play Store. Hanapin nyo lamang ang Kings Radio Philippines. Okay? Sa lahat po ng ating mga viewers ngayon na makakasama today, and of course, sa lahat po ng mga viewers din ni Polomolok Native Chicken, if ever meron po kayong mga katanungan, it's your time to express. Itanong nyo na po ang inyong mga dapat itanong kay Polomolok Native Chicken para po ay ma-share natin dito sa live at kumbaga masagot din live sa atin ni Polomolok Native Chicken. So kahit ang topic natin ay kung paano ba maiwasan na magka-problema sa pag-alaga ng sisiw, kung meron po kayong other questions, hinggil po sa pag-aalaga ng mga sisiw or outside of that topic pa rin, basta as long as pag-aalaga ng manok, kayang-kaya yan na masagot sa atin ni Polomolok Native Chicken dahil siya po ay of course eksperyensyado na yan, marami na yung karanasan. From down highs and lows ng kanyang pagmamanok, I'm sure marami na pong mga experiences at karanasan na I'm sure na makaka-relate kayo at pwede nyo rin pong i-apply sa inyong pag-aalaga ng manok. Okay? So, please share and please interact with us para po ay maging productive po ang ating discussion sa mga oras na ito. Okay? So, I think ready na si Polomolok Native Chicken sa kanyang topic ngayon, sa kanyang tutorial or tips. Ano ba ito? Makinig po kayong mabuti ha dahil, yes, andito na si Polomolok Native Chicken. Yan. So once again, magandang tanghali sa inyo. Napakaganda ng topic natin ngayon kasi para po ito sa beginners. At syempre, makakatulong po ito sa may mga experience na. Kasi medyo mahirap talaga ang mag-alaga ng sisiw. Ito yung step number 1 natin para sa pagpaparami ng ating mga manok. Kasi kapag hindi tayo marunong mag-alaga ng sisiw, hindi din po dadami yung ating mga alaga. So, ano ba yung dapat gawin para hindi magka-problema dito sa mga sisiw natin? Una-una kong mabibigay sa inyo na lecture is ang pag-aalaga ng mga breeders natin. Pag kulang tayo sa alaga or sa aruga sa ating mga
mga breeders, yung mga ibibigay nilang mga sisyo is mga weak, no? So kapag ganun po yung nangyari, medyo mas mahihirapan tayo, no? Mas mahihirapan tayo mag-alaga ng mga sisyo natin kasi nga weak yung mga napuproduce ng ating mga breeders. Yan. So doon pa lang hindi na natin mapaparami yung ating mga alagang manok. Yan. So dapat talaga maganda yung ating pinapakain sa mga breeders natin, no? Yung mga pagkain na may vitamins. Yan. Kasi hindi po enough yung feeds para sa mga breeders natin. So, dapat talaga may mga vitamins din po. No? So, ano ba yung mga vitamins na dapat ibigay sa ating mga breeders? Yan. So, dapat po talaga mayroong probiotics, multivitamins, electrolytes, no, minerals, omega-3, folic acid, probiotics. So, yun nga, probiotics, no? At calcium. Yan, napaka-importante po. Kasi para maganda yung kanilang itlog, yan, at maganda yung similya. Lahat ng sinabi ko is nandun na sa isang produkto ang King's Vita Plus, no? Kaya kung ako sa inyo, doon na lang po kayo sa King's Vita Plus kasi nga lahat ng hinahanap natin para sa ating mga alagang manok andun na po sa King's Vita Plus. Yan. So, okay na ba yung breeders? Yan. Kung okay na yung breeders mo, dapat po magaling ka ring mag-incubator. Kung hindi ka magaling mag-incubator, doon ka muna sa natural incubation, no? Or paglimlim ng mga manok mo. Kung konti lang naman yung inyong mga alaga. Pero kapag marami ka ng manok, sabihin natin mga 20 heads na yung hens mo, yan. So, dapat meron ka ng incubator. Kasi kapag wala kang incubator, yung mga inahin mo, doon po yan mangingitlog lang sa isang pugad and halos lahat sila doon na rin maglilimlim. So kapag marami yung naglilim sa isang pugad, mabibiyak yung mga itlog. So kapag yun yung nabiyak, may tendency na pasukan ng bakterya yung ibang itlog, no? Kasi nga may pores yung itlog. Tapos yung mga bakterya, no? At kainin nila yung similya dun sa loob and mamamatay. So babaho yung itlog. And kapag pumutok yung mabaho na itlog, kasi nga toxic na yung mabahong itlog, madadama yung iba. No? At wala pong mapuproduce na sisiyo. Kaya advice ko sa inyo, kapag marami na kayong manok, no? Marami na kayong inahin, bumili na po kayo ng incubator. Kahit yung manual lang, no? Kung hindi kaya ng automatic. Yan. So, dapat nyo ring isa-alang-alang, no? Yung mga techniques sa pag-incubate ng itlog. Yan. Yung problema kasi, kapag hindi maganda yung pag-incubate mo, yung malalabas dyan na sisiw is merong mga problema. Yung mga problema na yung sisiw natin, lumpo, no? Hindi makatayo, may problema sa puso niya, hindi pa masyadong okay yung kanyang pusod, no? Medyo dumudugo, lumalabas yung kanyang mga intestines. Ibig sabihin kasi noon, hindi tama yung pag-incubate nyo. Posibleng may problema sa humidity or temperature. Sa incubator naman, yun lang yung dapat sundin. Humidity and temperature. Napaka-importante niyan. Yung temperature, kapag sobrang init, pwedeng mamatay yung sisiyo. So, wala ka na produce. Kapag hindi naman masyadong mainit, no? Mas mababa dun sa tamang temperature, yung mangyayari dun sa sisiyo is delay siya mapipisa. At hindi ihilom yung sugat niya sa puso niya. Kasi nga, yung temperature hindi po enough. Yan. Kapag sobra naman yung tubig, no, sa ating incubator, yung humidity, dapat sundin natin yan. Kasi kapag sobra yung tubig, pwedeng malunod, no, or ma-absorb ng itlog yung maraming moist ng ating incubator dahil sa tubig. Yan. Sabi ko nga, may pores yung itlog and malulunod yung sisiyo dun sa loob. Yan. Kaya minsan, napapansin nyo pag hindi na lumalabas yung ibang sisiyo kasi nga, nalulunod na siya doon sa sobrang daming inyong tubig sa incubator. So, dapat talaga bumili ng hygrometer. Yan. Yun yung masasabi ko. No? And bumili pa ng another thermometer doon sa ating mga eggs. Yan. Iba-ibang layer ng itlog, iba-iba din po yung temperature and humidity nila. So, dapat talaga bumili ng hygrometers. So, doon naman tayo, what if kung na-perfect mo na yung mga sisiw? Siyempre, yung pag-aalaga ng sisiw na. So, may factor lahat ng sinasabi ko doon sa breeders and incubators. Pag pumalpak ka doon, no, kahit isa lang man doon, malaking problema. Yan. Kasi mag-aalaga ka ng sisiw na puro may problema. No, may health issues. So, kapag okay na yung breeders, incubators,
proceed na tayo dun sa pag-aalaga ng sisiyo dun sa brooding pen. Yan. So, kapag healthy, no, yung mga sisiyo nyo, dahil nasunod nyo yung breeders and incubators na techniques, so, madali na lang alagaan yung mga sisiyo. Yung problema lang dito sa sisiyo natin, yung kanilang buhay, no, ay talagang umaasa lang sa ilaw. Yan. Yung ilaw yung magsisilbi nilang nanay. No? Ito yung sisilbing init sa ating mga sisiyo. No? Kasi kapag walang init, mamamatay po yung sisiyo natin. So, dapat na ginagamit nating ilaw kapag 0 day to 7 days. Ito po yung pinaka-critical, no? Napaka-sensitive po ng sisiyo from 0 days to 7 days old. Kasi nga, yung sisiyo na ito, hindi pa siya masyadong marunong kumain, no? Yung resistensya niya is hindi pa masyadong malakas. So, dapat i-take advantage natin ito. So, ano yung ibig sabihin ko na i-take advantage? So, dapat lahat-lahat ng kailangan ng sisiyo natin, ibigay natin sa kanila from 0 days to 7 days old. So, ano ba yung mga kailangan ng mga sisiyo natin? Unang-una, malinis na tubig. Malinis na tubig, mag-change tayo ng tubig 3 times a day. No? And dapat hindi po magutuman yung ating mga sisiyo. So ano ba yung mga dapat ipakain sa ating sisiyo kapag 0 day to 7 days? Dapat sa kanilang pagkain, no, nagmi-mix po tayo ng probiotics. So probiotics para madali pong matunawan yung mga sisiyo natin. Sabi ko nga sa inyo, yung mga sisiyo natin is umaasa lang sa ilaw. And kapag hindi enough yung ilaw, ay pwedeng hindi matunawan yung ating mga sisiyo. Yan, kasi nga hindi mainit yung katawan nila. Yan. So, kailangan lang ito ng probiotics. So, sabi ko nga lahat ng mga vitamins na kailangan nyo, andito na po sa King's Vita Plus. So, i-mix nyo lang, mixan nyo lang kahit konti lang, no, ng King's Vita Plus, yung pagkain ng ating mga sisiyo para madali po sila matunawan at healthy sila. At kapag may multivitamins, electrolytes, no, and minerals. Yan. At syempre sa tubig nila, dapat po talaga meron pong vitamins. Sa vitamins sa tubig ng ating mga sisiyo, yung ginagamit ko is Intenso Plus. Bakit ako gumagamit ng Intenso Plus? Meron naman King's Vita Plus. Yung vitamins po kasi, hindi po yan nakaka-overdose. Yan. So, itong Intenso Plus din, mas nakakatulong dahil nga meron siyang CGF or Chlorella Growth Factor. Ito yung nakakatulong para mabilis lumaki yung ating mga sisiyo. Sabi ko nga, i-take advantage natin yung 0 days to 7 days old. Yan. So, yung ilaw na dapat gamitin nyo is 100 watts. No? And yung height niyan from flooring nasa 4 to 5 inches or 4 to 6 inches. Yung taas niya kontra dolyar na kung saan hanggang sa ilaw, no? Yan. So siguro mga ganyan lang ka taas, no, from floor to ilaw. Yan. So yung mangyayari kasi kapag sobrang baba din, pwedeng ma-heat stroke yung ating mga alagang sisiyo. So mamamatay po talaga yan, no? Kapag sobrang taas naman, hindi po enough yung init na napuproduce ng ilaw kahit 100 watts pa pero sobrang taas naman ng ilaw from the flooring. So dapat masunod natin 0 days to 7 days old, 4 to 6 inches lang yung taas ng ating ilaw from the flooring. And every week naman tumataas na siya, no? Kasi nga every week ay lumalaki din po yung sisiyo natin and nagde-develop na nila yung kanilang mga balahibo. Yan. So, kapag ganun yung mga nangyayari sa inyo, ay talagang mabilis yung production natin. Kasi nga, kaya natin zero mortality kapag sinunod natin yan. And dapat talaga merong rice hull. Yan. Sa mga walang rice hull, tulad sa akin, walang rice hull, medyo mahirap yung rice hull dito sa amin. Karton yung aking nilalagay. No? Dapat po talaga merong flooring na karton. Kasi para ma-maintain yung init doon sa loob. No? Kasi kapag screen agad tayo, ay pwede pong lumabas yung init. So, walang nagsistay na init doon sa loob and pwedeng ikamatay ng ating mga sisiyo. No? Kasi nga, hindi enough yung init doon sa loob. Yan. So, dapat talaga may mga cellophane pa yan, 0 days to 7 days. Sabi ko sa inyo, yun yung pinaka-critical na dapat i-take advantage din natin yung pag-aalaga ng sisiyo sa ganyang edad. Yan. From naman, yung pinapakain pala sa mga sisiyo natin is Chick Booster. Kahit anong brand, basta Chick Booster, Pure Feeds po. No? Pure Feeds yan, Chick Booster hanggang 3 weeks old. Yan. 3 weeks old to 1 month, ano na ba dapat yung ipakain? Yan. 3 weeks old to 1 month, pwede na pong Chick Booster plus corn grits.
no, para makatipid tayo. Sa kanyang edad kasi, 3 weeks old to 1 month old, medyo malakas na pong kumain yung ating mga alaga. At dapat huwag kalimutan, maglagay pa rin ng vitamins and probiotics. Kasi yung corn grits, no, mais po yan, purong-puro, and medyo mahirap po yung magunaw. So, dapat talaga mag-probiotics pa rin. Yan, sa ating mga sisiyo. 1 month to 2 months, 1 month, no, may chick booster plus corn grits. And 1.5 months, yun pa rin yung pagkain nila. 1.5 months hanggang 2 months, yung pagkain natin, pwede na po yung medyo hindi masyado malaking pellets. No? Tamang pellets lang, tapos merong corn grits. Yan. 2 months old, yan, pwede na po siyang ibaba sa range. No? So, doon na yung mag-train yung ating mga alagang sisiyo. Bakit ba kailangan ibaba? No? Kapag nag-fattening ka, hindi kailangan ibaba. No? Hanggang 2 months, aabot na siya ng 1 kilo to 1.2 kilos. Yung mga roosters lang. Yan, pwede siya ibenta for meat. Kapag naka-brooding pen style. So, 2 months old, pwede nang i-free range yan. Yung mga i-free range yun, yung mga breeders na. Yan, yung selection yung for breeders. Yan. So, bakit ba kailangan i-free range? Kapag hindi kasi naka-free range yung sisiw natin, no, tapos halimbawa 4 months yun na bago siya i-free range, talagang ano siya, iba yung laki ng free range, no. Kapag naka-free range kasi siya, medyo healthy yan, at tamang fats lang, at nakaka-exercise siya, no? Unlike doon sa brooder o sa grower mo siya nilagay o sa growing pen yan, or sa ano nga, nakakulong siya, tapos doon mo pa siya nilabas after 4 months, medyo mataba siya and naninibago pa siya. And yung 2 months kasi, no, 2 months pataas, mas natitrain natin sila, no, sinasanay natin sila para maging breeders and para lumabas, no, or masanay doon sa ating natural environment. So hindi sila madaling magkasakit, no, kapag nasa 4 months old na sila. Yan. Kasi kapag 4 months old, no, nasanay sila doon sa brooding pen, medyo mainit doon, tapos binaba natin sa kanila, sa lupa, yung mangyayari sa kanila, malaki yung tendency na biglang sipon, no? Kasi nga hindi sila sanay, tapos matanda na sila bago natin nilabas. Yan. So, mas maganda talaga, 2 months old, naka-free range na, para matrain yung ating mga manok at healthy sila. Minsan kasi, napapansin ko, no, 3 months old, 4 months old, mabigat na yan, yung manok na yan. Tapos, doon pa yan doon yung pa nilagay sa brooding pen, no, o sa kulungan. Malaki yung tendency, kasi nga wala sa exercise, malulumpo yung manok. So, sayang. So, kapag doon sa free range 2 months pa lang, mas maganda yung muscles nila. At very very productive at maganda silang i-breed, no? At mabilis silang mag-mature kapag nasa 2 years. Yun ang papansin ko. And kapag nakompleto natin yon, yung cycle na yon, ay talagang malaki yung tendency na wala na tayong problema sa pag-aalaga ng sisiyo, kasi yung pag-aalaga ng sisiyo napaka-importante, no? And take note, 6 weeks old dapat po mag-deworm na sa ating mga alaga. Yung gamit ko is may albendazole and praziquantel, ang ating worms to go. Yan. At syempre kapag breeders, meron tayong maintenance dyan once a week, or kung kaya nyo man, twice a week, pwede. Yung ginagamit kong maintenance, no, sa mga breeders natin, pinapakain ko sa kanila, ano po yan, no? Niluluno ko, pinapasabay ko na ang ating Intenso Premium and Intenso Power Star. So, yun na naman yung mga ginagamit ko and napaka-effective. And kapag merong nagkasakit sa inyong mga manok, Panamox Caplet, no? Para sa mga malalaki, kung hindi madala sa Panamox Caplet, Panamox Forte muna dahil 4-in-1 yung Panamox Forte. Sa mga sisiw natin, direct na tayo sa Panamox Forte. Correct. O, diba? Thank you so much, Sir Sean, sa Pulumulok Native Chicken. So, sure, diba? Ang dami nyo na pong mga nasulat siguro dyan sa inyong mga notebook. Kung ano pa yung mga dapat ninyong iwasan o dapat ninyong isaalang-alang para hindi po kayo magka-problema sa pag-aalaga ng sisiw. Kasi, di ba, Sir Sean, pag mga sisiw, yun po talaga yung mga very sensitive. Sila po yung mga sensitive na mga nilalang, okay? Sir, nabanggit mo kanina na yung parang kumbaga magiging ina ng ating mga sisiw ay yung ilaw, okay? Yung mga ilaw. Bakit, sir?
Kasi ma'am, kapag yung ano kasi kapag halimbawa sa natural, no, kapag natural incubation, yung mga nanay Oo. yun, talagang inahag nila yung ano, tinatago nila yung mga sisiyo nila. Yun kasi yung body heat, Mm-mm. pinapait niya yung mga. Mm-mm. So, yun din po yung sa ano natin kasi wala tayong inahin, incubator yung ginagamit natin. So, doon tayo Mm-mm. sa ilaw na incandescent. Incandescent. That's all. Ano ba, sir? Yun ba, di ba pag sabihin natin incandescent, yun ba yung color yellow na bulb or white? Yellow po ma'am, yellow. Yellow, okay. Ayan, oh. Yellow siya. Yellow yung color. So, ilang watts pwede? Watts po ma'am, no? Yan po talaga yung ina-advise ko. Ano yun, sir? 100 watts ma'am. Okay, na 100 watts. Yes, po. Ayan, okay. Kanina din, sir, konting clarification lang doon sa moisture ng itlog. Ano ba yun, sir? Meron palang ilalagay na tubig habang in-incubate sila? Yes po ma'am. Sa incubator po kasi, doon sa center, no, 0 days to 18 day, yung nilalagay doon, yung tubig doon, dapat yung humidity natin, sabi ko nga, dapat bumili ng hygrometer. Dapat yung tubig doon, sa 50, yung humidity is 50% to 60%. Yan. Tapos, 50. doon naman sa hatcher, ma'am, is mataas na yung humidity, 60% to 70%. Yung purpose kasi ng humidity, ma'am, no, sa kapag nasa hatcher na siya, is madali lang pong ma-hatch ng sisiu yung kanyang no. Yung tulong kasi ng humidity is nasusoft yung ano, nasusoft no, yung shell niya kapag siya ay nabibiyak na. So kapag walang humidity, no, walang tubig dun sa loob ng incubator or mababa yung humidity, pwede pong matigasan yung sisiu sa kanyang shell at hindi siya makalabas. Kaya minsan merong mga sisiu na hindi nakakalabas sa shell dahil po kulang yung humidity. So, dapat mataas yung level ng humidity pag nasa hatching area na or tama ba yun, sir? Hatching area? Hatching... Hatcher. Hatcher, okay. So, dapat mataas yung humidity level pag nasa hatcher na yung inyong mga itlog. Pero kung nasa in-incubate pa sila, so dapat medyo mababa. Or nasa tama ba, sir, 50% yung level ng humidity na pag ang inyong mga itlog ay nasa incubator pa. So, ganun pala. Saan ba mabibili yung sir, hydrometer? Sa online lang, ma'am. Ano yan siya? Equipment? Or ano ba yan siya? Parang... Yan, ma'am, equipment po. Oo. So, ano naman yun, sa mga 100 pesos? Mura lang naman. Mura siya. Okay. So, okay lang din naman pala. Dati kasi, ma'am, yung ginagawa ko is estimate lang, no? Yung tubig. So, tapos, minsan napapansin ko, merong mga sisiyo na hindi nakakalabas, no? Tapos, nag-crack na siya, pero hindi pa siya makalabas, namatay siya. No? Kasi nga, matigas yung shell niya. At kapag sobra naman yung tubig, nalulunod siya. Ay, okay. So, if ever, sir, if ever na wala talagang access yung ating mga chicken breeders, no, sa mga ganun ng mga bagay, yung mga nire-require mo sa kanila, may mga ano ba, sir? May mga way na kahit walang hydrometer, paano nila ma-implement pa rin yung mga sinasabi mo, sir? Yung mga ina-advise mo sa kanila? Kapag wala kasi aparatos, ma'am, no, kapag estimate lang, malaki yung chance na mag-failure tayo. Yan. So kapag hindi kasi natin sinunod, ma'am, iba-iba ano kasi, iba-ibang lugar, iba-iba din pong humidity. No? So, dito sa Pilipinas, mataas yung humidity, 70%. Yan. Pero nga, sa incubator naman, ibang klase naman yung humidity. And napapansin ko, kapag iba-iba yung size ng ng incubator, iba-iba din po yung humidity nila. So, wala akong ma-advise, kundi yun lang talaga bumili ng aparatos. Okay, so mag-invest na lang po ng mga aparatos para po ay makatulong yan sa pag-ascenso ninyo at hindi po mag-failure yung inyong pag-aalaga ng mga sisiu. At saka, of course, sa pag-breed nyo ng mga manok. Okay? I guess, meron bang mga tanong sa ating online chat or sa ating comment section? Parang wala ata. I think busog na busog sila ha, Sir Sean, sa iyong topic ngayon. But however, meron nag-comment dito mula kay JCP Farmers TV. Hello po sa inyong ma'am and sir.
Sabi niya, good day at saka wow. Okay. Hello to JCT Farmers TV at sa lahat po ng mga silent, ano natin dyan, sabihin natin silent kasi hindi sila nagko-comment. Sa ating mga silent viewers dyan, hello po sa inyo. Thank you so much po sa inyong pagsama sa amin ngayon ni Pulumulok Native Chicken. Okay? So, sir, thank you so much, Sir Sean, sa iyong napaka-interesting po na topic sa araw na ito. Before you say goodbye, sir, meron ka bang final talaga no? Mensahe. Meron ka bang mga announcements, sir, na magaganap po dito sa ating tawag dito sa ating sa iyong Facebook page? Every day o twice a day po no, dito sa ating Facebook page and YouTube channel ang Pulumulok Native Chicken. Yan. So, mga hindi pa nakapag-subscribe and nakapag-follow, please follow and subscribe Pulumulok Native Chicken. At syempre, live tayo every Tuesday dito sa Agrisenso. At magla-live din ako no, after this live sa ating page. So, kapag kung nabitin man kayo ngayon sa live namin sa Agrisenso, babawi tayo doon sa ating Pulumulok Native Chicken page. Correct. Thank you so much, Sir Sean of Pulumulok Native Chicken. At tunghayan po natin ngayon ang agribalita po na inihanda sa atin ni Inday Bajang. Meron pong tulong na technical assistance po na ibinigay po sa ating mga magsasaka po ng mga abaka farmers, yung mga abaka farmers natin ngayon. So, ating po yung panuurin kung ano po ang good news na ibinigay sa atin ni Inday Bajang. Maayong adlaw kanatong tanan, magandang araw, good afternoon, diba? Kompleto na po iyan. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang, of course. Kasama niyo po ulit para sa inyong agribalita, mga good news po sa sektor ng agrikultura para po sa inyo kada hapon. Welcome to Agrisenso, diba? Hindi ba stressful ang araw? Ayan, medyo stressful yung mga farmers natin this time kasi nga may papasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Though nasa labas pa siya, sana matunaw siya, no? Sana mawala siya, diba? Kaya it's a headache for the farmers to have those calamities, bagyo, baha, and all. Lalo na yun kapag tanim na, oh my goodness. Ay nako. Anyway, that bagyo is called Makar. Makar ba yun or Mawar? I forgot where's the name of that. Wait. I was reading that one earlier and it's called last update at 4 a.m. O 3 a.m. today. It was Typhoon Mawar. Ayan. Ay nako. Naway maghulos dili siya. Ayan. Anyway, it's another set of beautiful afternoon of course. Hatid ko naman po ang magandang balita, courtesy po sa ating agribalita ngayong hapon. So ano iyon? Ayan, makinig mga marites. Ayan, andito po tayo para ihatid, ibansiwag, ayan, kung sa Bisaya pa, ang mga magagandang balita, of course, ng agrikultura. Kung saan, may isang grupo na naman ng mga abaka farmers ang nakatanggap ng ayuda mula po sa ating gobyerno. Ayan. So, saan yon? Ayan, makinig po kayo. Isinagawang isang turnover ceremony ng abaka fiber processing and marketing project ng Department of Agriculture Philippine Rural Development Project sa Tambo Farmers Marketing Cooperative o TMFC ng Munay, Lanao del Norte noong May 16, 2023. So ilang araw lang po yan. Layunin ng proyekto na matulungan ang mga magsasaka sa Munay na mapadali ang proseso ng Abaca Fiber. Itinon over ng DAPRDP sa kooperatiba ang isang unit ng wing van, 7 units ng decorticating machine, isang unit ng transformer, 1 unit ng baling machine at raw materials ng mga Abaca fiber na may kabuang halagang more than 8 million pesos. Pinangunahan ang pag-turnover ni Lanao del Norte Governor Emilda Angging Quebranza de Mapuro kasama sina DA10 Regional Director Carlin Collado at Munay Mayor Rakma Andamama. Malaki ang pasasalamat ni Andamama sa DA at kay De Mapuro sa kanilang walang katapusang tulong para sa patuloy na pag-unlad ng kanilang munisipyo. Samantala, lubos din ang pasasalamat ni TMFC Chairperson Ali Raso sa DAPRDP at provincial government dahil sa malaking tulong na ibinigay sa kanila upang mapabilis ang pagproseso ng mga abaka at sa walang katapusang suporta sa pagpapaunlad ng agrikultura, hindi lang sa Munay, pati na rin sa buong probinsya. Actually, abaca farming has really a wide scope
a wide coverage or ika nga wide yung market niya. Ang Abaca kasi you can use it with the different kind of items. You can use Abaca in making twines, paggawa ng damit, ayan, may market sa twines, may market sa damit. Ang Abaca ginagawang tawag nito, sobre, mga papel, o may market din dyan. Ang Abaca is ginagamit pa sa iba't ibang bagay na we use daily, di ba? Hindi mo lang pansin na this item pala is made of Abaca. So, ganun na lang talaga ka-eager ang local government dyan sa Munay, Lanao del Norte to help out that certain kind of group, yung grupo ng kooperatiba, tawag nito, at Tambo Farmers Marketing Cooperative o TMFC sa Munay, Lanao del Norte na mabigyan sila ng ayuda in which they can really help out sa pagiging productive pa ng kanilang Abaca fiber business or venture. Siyempre, with that one, mas mabilis na proseso ng kanilang paghahabi ng Abaca. Mas maganda siya. It's because they can cater more demands from the market. Hindi lang probably locally, but how much more they can find a market abroad, diba? Na somehow would love to get their products para gamitin din sa mga produktong gagawin nila sa kanilang lugar. Ayan, importante talaga yung give and take, tulungan, and syempre pa, top those persons or those community na talagang really in need to be helped at talagang nakikita ang capacity or capability of growing up their business. So for sure, hindi natin alam ilang numbers yung grupo, members ng kanilang kooperatiba, but for sure, this would be a big help for them to somehow really venture more sa kanilang negosyo sa pag-Abaca. Ayan, isa lang talaga yung request, alagaang mabuti kung ano man yung mga ibinigay sa inyo ng mga machines to help out more sa pagpapabilis ng inyong tawag ito, proseso ng Abaca fiber making and Abaca anything, ano ba yung mga produktong ginagawa nyo made of Abaca in your area. So congratulations po sa inyong lahat. Approve, diba? Maraming salamat of course sa DA and the other sectors who help out na ma-accomplish or ma-attain ng nasabing grupo ang kanilang dream of having more things, mga tawag ito, mga kagamitan na they can use under sa kanilang kooperatiba. At yan po ang ating magandang balita, of course, sa ating agri-balita ngayong hapon. Maraming salamat po! Inday Bajang here. Before I forgot, would like to greet happy 3rd birthday to my daughter. Ayan, Audrey Bree. Birthday ng yung batang nakikita nyo before yung tambok. Ayan, yung chubby girl. It's her birthday today. And happy birthday and to all the birthday celebrators for today. Ayan, balik po tayo kay Madam Claritita. Thank you so much, Inday Bajang, sa iyong napaka-good news. Good news na agri-balita. Ayan, thank you ha sa iyong, kumbaga, na-share mo itong good news po sa ating mga Abaca farmers. Uy, ang ganda ng mga farmers natin, ng mga Abaca farmers. Dahil sila po yung mga nagbibigay sa atin ng magandang clothing. At saka ano pa ba? Ano pa ba mga ginagawa sa Abaca? Lubid? Mga diba? Lubid? Mga matitibay po na mga lubid. Ayan, thank you so much, Inday. And yan, before we say goodbye po, gusto ko lamang pong batiin ng happy birthday ang napaka-bubbly na anak ng ating Inday Bajang na si Audrey Bree. O, diba? Happy birthday, Audrey Bree! Happy birthday, Bree! 3 years old na si Bree, right? Oh, happy birthday, Bree! Sana ay maging ka stress producer. Oh, napaka-bubbly ng ating Audrey Bree. Sana ay continue mo pagiging stress producer ng iyong ina. Stress producer. Yes. Jesus loves you, Bree, at continue to be a good girl. Napaka-sweet na bata po ng iyong mother, okay? Na si Inday Bajang. At kay Ate Yvonne at kay Tatay Prime mo, okay? Thank you so much and happy birthday again. Happy birthday again, Bree. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nakasama ko sa mga oras na ito sa ating Agrisenso. At yun po, sa mga nagbabalak po at naging curious po sa mga nabanggit na product kanina ni Sir Sean, ang Pulamalok Native Chicken. Yun po ang King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Panamox, Intenso,
Worms to Go. Yan po lahat ay available sa ating mga suking Agrivet stores. At kung hindi naman po siya available dahil out of stock, pwede po kayong mag-message sa amin online dahil pwede po namin may deliver yan sa inyong lugar, cash on delivery or cash on pickup via LBC. At sa mga may Shopee, i-message or i-search nyo lamang po ang KBM Agrivet line sa Shopee at doon nyo na po makikita lahat ng mga produkto na ka-partner nyo po sa Pag-Asenso. So, huwag lamang pong i-add to cart, kundi i-check out na po yan. Okay? Yes, of course, COD yan siya via JNT Express at GoGo Express. So, ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-order na! Mag-order na para hindi po kayo maubusan ng ating mga stocks. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nakasama ko. Bukas po ulit, samahan niyo po ulit ang inyong lingkod na si Clara Tita. Samahan niyo po ulit ako dito sa programang nag-iisa pong programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Huwag po kayong umalis at stay tuned pa rin dahil susunod na po ang programang King's Afternoon Delight sa King's Radio. Kasama po si Queen CJ. Ayan, thank you so much and God is good all the time. Bye! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.